Hello, hello, good evening, hello, hello, good evening. Good evening, everybody. Saglit lang. Hello, good evening, everybody.
naku, yan na naman. Mahina na naman. Mahina ang signal. Wala kang harang. Meron. Nag-ano na ako kanina. Baka hindi pa binibigay ni Lolo yung harang ko. Nilagyan ko na yan ng harang. Ay, si Lolo naman naglalagay ng harang eh. Naano ko na yung aking monetization. Baka hindi pa, mamaya pa. Inano ko nga rin, wala rin harang. Tingnan ko dito. Try ko muna. Meron naman. Ayan. Meron siyang harang. Ano lang naman to, nag-update lang ako. Mag-iilis ka rin ba? Kapatid na Diyos Kabasis. Pag natapos ako. Kaso itong isa kong phone ilobat. Yung isa kong wait, refresh lang. Salamat sa refresh. Kuya Buboy Bubutero at si Dodong Puga.
Ah, malamig na ngayon dito sa Qatar, no? Kahit dito sa Pinas, medyo malamig-lamig na rin. Kuya Buboy Gugutero, hello. Thank you sa pagpasok sa aking live stream ngayong Lunes. At medyo ano lang, dahil wala akong bagong upload, wala akong mai-content, kaya nag-LS na rin ako. Ay naku, ang hina kasi ng signal, kahit yung wifi sa taas, mahina din. At yung isa kong phone ay hindi pa rin naaayos. Papaayos ko pa lang sa 26. At yung bigay sa akin na laptop ay babalik ko among the rest. Hindi ko rin naman magamit kasi hindi ko rin alam kung talagang binigay sa akin. English, basta BBM tayo. Oo. Huwag ka mag-alala. Walang magbabago. Leonicio Silva. Sino si Leonicio? Leonicio Silva. City para sa trabaho dito. I'm sorry. Mayroon tayong dito, Mexican na bisita. Hindi ko maintindihan yung niya. BBM ako, kapatid. Means magandang batang-bata. Bumubuto ba kayo dyan sa Qatar? Leonicio Silva, hi, hello, good evening. Thank you for coming to my guest. Exactly, kuya. Magandang batang-bata. Baka, sino yung batang-bata? Game na ba? Anong game? Ilan lang tayo Nadalawa lang tayo. Teka lang. Ha? Kuday? Bakit ano ba? Sasabihin ako sa'yo. Baka mo. Oh. Ayan. Napanood ko kasi yung video natin. Ang last night sa magkayamang gabi. Na ano? Nakulang ko na yung nagsasakalitan ng kampon. Bastos. Ano ba yan? Ang daming nagpunin dito. Ano? Maganda, puro bubot. Puro bubot. Mukhang, maganda yan. Magpabata habang may may asim.
Marami dyan, pampabata. Makasakali, mayroon pang magkamali. Nare-record ako nila. Wala ito. Malay mo, meron pang magkamali. Hindi natin... Ba't ilang views na ba yun? Ah, oo. Kasi inano ko yun, binaba ko dun kay ano. Maraming ano yun. Nag-ano ako kanina, nangisda ako guys. Sa isang... naibanan nga isa. Imbis na 6, naging 5 na lang. Puntahan natin, ilaban lang, basta ako, MBB. MBB. Mali naman yun sa'yo. BBM, MBB. Puro bugot na Emilia. Ano? Oh, Chacha Kulduroy, harang pa. Thank you sa harang ko, Chacha Kulduroy. Pati mga tae nagkakare-record dito. Batang-bata yan, host. Magandang batang-bata. At ako yan. Wow! Sana all, bumabata. Ilan yung dinala niyang ganito? 3. Yung may, Yung may mga, mga label pa. yung isa dun may tubig yun. Tubig na. May Suka. suka. Binabalan ko ng suka. Sana all, bumabata. Dodong, miss you. Mo. Ba? Mamimiss mo si Dodong. Mamimiss ni... Nagpalit na ako ng ng wifi. Ang gamit ko na ngayon yung PLDT kasi mas malakas. Mas malakas yung kanyang signal. Kaysa doon sa Home Globe wifi. At nandoon sa sampayan nilabas ko. Kasi nandito ako sa kusina at nasa sampayan sinabit ko. Kuya Buboy, Gugutero, and Chacha, Kuloro, hello, hello, hello. Sabi ni Justy Cabasis, Borlagdan. Kung marami sana tayo, magpapagames ako. Kahit man lang mga 8. May laman pa naman ang Gcash ko. Pasko na, mga lalabs, namamas ko po. Ay, wala na palang kasi pinigay ko doon sa anak ko nung isang gabi, yung laman ng Gcash ko. Ano ba yan? Pero pwede man maglaro. Kaso tatatlo lang kayo. Kuya Bubuyo Gugutero, Christmas na. Mag-live ka na. Sana hindi na pumasok yung bagong ngayon. At nang matikman naman natin sa 2 taon, ngayon lang magiging masaya yung ating Pasko.
Wala kang pasok, Kuya Bubuyog, Bubutiro. Gusto ko nang umuwi, host. Oo nga, pwede ka naman umuwi. Oo, meron na. Meron ng ads ang hindi pa namomonetize. Kasi meron ako isang pinuntahan. Yung pamangkin ko, di pa daw siya monetize, pero meron na siyang ads. Ay, ganun. Si Lolo ang kumikita. Kaya pala may na click ako kanina, biglang may ads. Oo, meron na. Basta yung subscriber mo umaabot ng 500 yata. Sabi ko, doon sa pamangkin ko, nasa New Zealand kasi siya. Monetize ka na pala kasi meron ka ng ads. Sabi niya, te, hindi pa. Sabi ko, bakit may ads ka na? Hindi daw niya alam. Pero, yung kanyang views ay ang pinakamababa ay nasa 400. Ang pinakamataas ay 10,000. Dahil nasa ano siya, nasa farming sa cow, yung siya yung nagpapakain ng mga baka sa New Zealand. Nag-aalaga siya doon. At 300 ba yun? Na baka sa isang araw. Mag-umpisa ka na, Kuya Bobby Ugutiro. Pwede mo pa yata mag-umpisa ka na rin mag-vlog. Kahit ano-ano lang. Yung aking banana ngayon ay nadagdagan ng 6. Binawasan ako ni Lolo ng 1. 5 na lang ang umpisahan mo na gumawa ng video. Pag ako nakauwi ng probinsya, doon nga yung mag-i-improve siguro yung aking mga video kasi pupunta ako sa bundok. Sa amin kasi marami yung mga halaman na yung katulad nung sa Mindanao, yung mga viral na yun na halaman, ang dami sa amin. Yung tawag niyan, yung halaman na pidilip, yung malalapad ang dahon. Puno yan sa amin ginagawang sahig. Yun ang matibay na kahoy sa amin. Bukod sa nara, yan, ka lang ng mahal-mahal dito sa bahay na to. Ang mga halaman dito ay mga pidilip, maabot ng 5,000 ang isang paso. Nakapaso na siya. Kaya kaso, Chacha Kuldoroy, dito na. Salamat, Chacha Kuldoroy. Ano na naman ang lulutuin mo ngayong Pasko? Mayroon ka na namang pansit. Namimiss ko nang umuwi.
naman ng antok. Gusto ko nang ipahinga yung aking kamay na naninigas na. Namamanhid kasi ito mga daliri na to. Namamanhid siya. Tapos sa umaga, para siyang naiipit yung mga muscle, masakit. 3 million people in house at 6 tamsak. Kaya ginaganon ko na siguro sa ano to pasmado na. Hindi na ako makakahawak. Saan tayo mamamasko? Mamasyal tayo sa Lunita. Maganda na ang Lunita ngayon. Papasko po, sabi ni Josie Cabasas Borlagdan. Sana nandito lang kayo sa Pinas, no? Kita-kita tayo sa New Year. Kasi sa New Year, sa wakas, makikita ko na yung aking dalawang anak. 2 taon. Kuya Bubuyog, ang daming paputok. Kay Duday tayo, mama. Anong papaskuhin nyo dito? Wala akong pamasko. Walang laman yung aming Christmas tree. Like ko, birthday ko dyan. Sana ako kaya lang malabo pa sa malabo. Oo nga Lalo na ngayon, medyo mahigpit na ang Pinas. Dahil bawal nang pumasok ang ibang lugar. Mas maganda na yun para maiwasan yung bagong ngayon. Di katulad dati na pinadami muna bago nangyari. Aso, igala natin sa Pasko. Ay, naku, ang aso, pag napapagod, yung isa, yung brown, humihiga na lang sa kalsada at hinihingal. Sobrang taba. Ang ganda ng rilo, Chachakulduroy ha. Ano yon, Christmas lights? Parang yung meron kasing gumaganon-ganon. Ngayon lang nakakita ang ganong rilo. Ano yun, pinarapol mo? Sa 26, gagala kami. Papaayos ko yung aking cellphone na isa. At para meron akong extra na cellphone. Laruan lang yun. Ron tutorial. Hello Ron. Good evening Ron. Shout out sa'yo. Yahoo, sabi ni Ron tutorial. Thank you Ron. Dulaan. Hindi ko tambay dito, Tidoday. Salamat Ron. Salamat Ron sa pagtambay ni mo. Hindi ko pa tinignan yung aking sabihin nyo kung magkano na.
Ano ba yun? Naatok ako pag nag-iilis ako. Nung nakaraang LS ko, grabe yung aking harang. 1 oras at kalahati. Diyos ko dahil. Natapos na lang yung live stream ko. Yung harang ko hindi pa tapos. Ay, aga-aga ko pa antukin. Mag-aalas 9 na pala. Sinong susunod na mag-iilis sa akin? Mag-ano ka na, Kuya Bubuyo, Gugutiro. Nasa work ka pa ba? Ang sakit na kamay ko. Dahil ako'y ano lang, hanggang ano lang ako. 8:30? Ay, 9:30 pala. O, 9:30. Oh. Magna-9 na. Hikap kasi ako ng hikap. Yung dates na pinadala niyo sa akin, kapatid na Jessica Basis, nandito pa. Bawasan ko pa lang yung isa. Yung isa, ubos na, yung dry. Pero yung medyo, nandito pa. Kain tayo ng gendong. Naantok kasi ako eh. Puro naman kasi tumanik. Gaano yung mata ko, luluha. Si Aba mag-LS. Anong oras kay Aba? Ang bayad ba ng trabaho dito sa Qatar katulad din dito sa Pinas? O oras ang binabayaran? Sus, bukas pa pala eh. Mm. Ayan. Parang mura ang bahay gano'n. Meron akong meron na yung naging kaibigan sa TikTok. Kaya nandyan siya sa Qatar.
Sabi niya, punta ka dito. Sabi ko, ano nang gagawin ko dyan sa Qatar? Nagtrabaho daw ako sa palengke. 15K. Mahal. Ano yung piso? Mm. Pero kung ano, real, mas mura. Five million people in the house. Ben, nagugulo. 7 times up. 1,200 real, I need to go. Sige, bye-bye. Ingat-ingat, Kuya Buboy Gugotero. Pauwi ka na? O dadaan ka pa kay ano? Honey, my love, so sweet. Queen of Queens, thumbs up po host. Thank you, Queen of Queens, thumbs up. Bigyan kita ng jacket. Time to... Gabi na? Ano ka, night shift ka, ano? Kuya Bubuyog? Ang lamig dito, lagi ka naman nilalamig eh. Kahit mainit eh, nilalamig ka eh. Kailangan mo na talaga ng pampainit eh. Saan siya dadaan? Sino? Sino yung saan siya dadaan? Oo na, sasakay na. Kaya lang. Nga pala, malamig nga pala dyan. Nasa ano ka pala? Yellow. Thank you po sa jacket. Thank you sa jacket, sabi ni Queen of Queens. Ano? Punta natin si ano. Nagbaba si Queen of Queens ng kanyang bahay. Pasyalan natin, guys. Ito idikit ko sa yung ninja ko ba yun? Nawala. Ba yun? Nulit ko, nawala eh.
Yan, tapos na ano, Queen of Queen. Bye, Kuya Buboyo Bugotero. Keep up the good work. Sige, sige. Ingat-ingat. Chacha Polderoy, sabi niya bye. Hindi ko gets yung ano mo, Chacha Polderoy, yung sabi mo saan. Yung sabi mo saan dadaan. Hmm. Thank you, thank you. Nawala yung antok ko dahil dito sa kinakain ko. Gabi na, gabi na. Ang tagal ko rin nag-iis, no? Siguro may 1 linggo. Sa YouTube kasi nanonood ako nung kung paano magano yung nanguhuli ba ng crab sa putikan. Gusto ko siya matry kung ang alam ko nakakapagod. Dahil sa pag ano lang dun sa putik. Nakakapagod sa paa. Queen of Queens, naka-BG lang. Thank you sa pa-BG-BG. Naano ko kasi sila. Ang galing nila manghuli ng alimango. Meron silang pangsipit na parang gunting pero mahaba. Gusto ko siya masubukan sa probinsya pag nakauwi ako. Kung pupunta ako sa Leyte. Kasi tabi sila, mari sila sa dagat. Kaso, gigising ka ng mga pupunta ka sa dagat ng mga alas 5 ng umaga. Dahil low tide. Tapos sa hapon naman, hindi ko alam anong high tide sa hapon. Gusto ko siya masubukan ulit kasi nung isa pa lang nagubuntis pa lang ako sa panganay ko, nangingisda ako sa dagat. Yung ang tawag kasi sa amin nung alimangong maliliit ay sipitan. Naipit yung dito ko, yung daliri ko. Alimango yun. Salamat, Queen of Queens.
Sige, maligo ka na. Thank you sa thumbs up. Nung ano kasi, nung isa pa lang anak ko, nanguhuli kami talaga ng paglutay. Doon sa, malapit sa San Juanico, sa halos doon sa may bandang silong. Walang tubig yun, sa may bakhawan. Tapos mayroong yung mga butas-butas sa doon sa putik. Pag inaapakan namin, parang meron siyang crabs na hindi naman yung alimango. Tapos yung, ano ba yun yung isda na kulay brown na madulas, doon sila nagtatago rin sa butas. At saka yung parang pitik, yung parang hipon siya na matalas yung kanyang shell. Tawag sa amin, manlalatik. Ang dami namin nahuhuli. Ang tiyan ko noon 6 months. Tapos nung 7 months na siguro yung tiyan ko, yung natusok ako ng bantol. Alam mo yung bantol, Tsatsakul-Doroy. Yung isda na maraming tinik. Pag nabunggo siya, yung gumaganon. Tapos natusok ako nun. Buti na lang nagamot ako. Kung hindi siguro ay naku. Ang nararamdaman ko ang init ng katawan ko. Tapos namumula na yung balat ko pati mukha. Tapos hindi ako mapakali. Ayaw ko nang nakaupo ako kasi yung katawan ko parang mainit. Yung asawa ng pinsan ko, manggagamot. Siya ang nakalagamot sa akin at kinuha niya yung tinik na para siyang uban. Nung nakuha yun, mga ilang minuto lang, umuwi na kami. Hindi kasi ako makauwi, hindi ako makalakad dahil masakit yung paa ko dahil dito sa paa nung natusok. Kasi nanguha kami ng alimango. Tapos, ang layo-layo na namin na nagha-high tide na hanggang bewang ko na yung tubig. Sabi ko sa buhay pa yung nanay, sabi ko sa nanay ko, bilisan na namin. Ay, hindi, sa ate ko pala. Bilisan na namin. Kasi baka maabutan kami ng paglaki ng tubig na malayo pa. Na yung natusukan niya, parang yung kulay itim, maitim siya na tatlong tusok-tusok na maitim. Meron na lang akong 10 minutes. Gusto ko siya ulit, maranasan yung pangunguha ng alimango. At saka yung talaba. Ang pagkuha ng talaba mahirap. Kailangan may dala kang itak. Hindi, pag hindi itak, yung palakol. Anong niluluto mo, Dudong Pugak? Ay, Tsatsakul-Doroy?
Thank you sa nakabidi dyan. Maligo daw muna si Queen of Queens. Malaki na pala bahay ni si Queen of Queens. Six minutes to go. Nandito ako sa kusina. At maraming Nung oras ka mag-ilis, pati nag-juicy ka basis. Muna ako . Sinong susunod sa akin mag-LS? Doon si Kabasis Burlagda, nakabidi lang. Thank you sa pabidi-bidi. Aba Vergara, harang. Thank you sa parang harang Aba Vergara. MLSO. Ayan, masasamid ako sa mani. Hello, Tim. Sabi ni Aba Vergara.
Wala na yung team natin, oh. Yung mga ka-team natin dati, wala na. Aba Vergara. Nasaan na sila? Si Joliet West, si Aliyah, sino pa yun? Wala na eh, hindi ko na alam yung iba. Thank you sa thumbs up, Aba. Merry Christmas! Sabi ni Jessica Basbro Lagdan, namamas ko po. Diyan ngayon ang masaya sa Qatar at mura ang bilihin. Dito sobrang mahal ang bilihin. Tambay lang. Mahal pa din. Ano kaya ang mura ngayon, no? Mura ngayon, babae. Parang lahat ng bilihin ngayon ay mahal. Dati noon, nung panahon ng kabataan ko, yung meron kang piso, ang laki na ang halaga yan. Ngayon, ang piso parang 25 centavos na lang. Ay, parang 1 centavo. Ang 500 ngayon parang 100 na lang. Hindi ko na naubos yung aking dingdong. Naantok kasi ako. Kaya magtayo tayo ng negosyo. Yung kainan. Diyan si Ron Tutorial nakatambay. Salamat, Ron. Malayo ka ba sa bahay ni Yupil, Ron? Sige, host. Ako ang kakain. Ano kaya magandang title, no? Ay, YouTuber 83 or Vlogger 83.
Siguro sa 50,000. Meron ka ng kantin. Ayan, naka-ano na ako, may gitang oras na. Ay, wala nang signal. Magpapaalam na ako sa inyo. Thank you sa mga nandito ngayong gabi. Aba Vergara, Josie Cabastron, Tutorial, Chacha Coldoroy, at si Queen of Queens. At sino pa yun? Si wala na si Good night. Ang pangalan ng eatery natin, ha ha ha. Thank you sa inyong lahat. Good night, good night. God bless. Happy Monday. Hindi ko alam kung kailan ako ulit magla-live. Salamat sa inyo. Bye. Good night. Ay, thank you pala kay Kuya Buboy Gugotero. Nakalimutan ko na. Thank you. Bye.